Kaway-kaway naman dyan. Oh, yan. Let's go. Samahan nyo naman ulit kami, mga kabisakol. Ayan yung dinadaanan namin. Oh, mga nakapag-harvest na sila ng palay. Yung dalawang bulilit kasama na naman ulit natin. So, ayun mga kabisakol. Andito na kami sa farm. Nasaan ang aking mga kasama? Andyan. Yung aming kasama, dalawang dog guard, wala na. Ayun o. Ayun pala. So, dito kami sa kalagitnaan ng nyog. Mga nyogan. So, ayan. Ang ganda oh. Ang presko. Ayan mga fish pond. Oh, hindi ko alam kung kanino yan. Hanapin namin dito si Manoy Phil tsaka si Chong John. Si Kachong. Tsaki naman, lahat na lang ng tubig na madaanan, no? Oh, tara. Ayan na yung dalawang bulilit oh. Oh, ayan na oh. Oh. Ayan. Kala nyo kung saan kayo naliligo ha. Fish pond ito malaki. Kaya lang tubig dagat din naman to kasi nakakapasok dito ang tubig dagat. Ayan oh. Parang si Chucky oh. Parang ngayon lang sige. Sige na, magbangka na kayo dyan. Tanggalin nyo yung tali. Tapos magbangka kayo dun, oh. Ay, wala kayong sagwan? Wala. Sabi, kunin mo. Ako sagwan natin yan. Ah, dulas. Huwag ka din maghalo. Ang dulas. Babaw man. Tahimik ng paligid dito mga kabisakol. Nakaka-refresh. Pag gusto mong magmuni-muni dito ka lang. Upo-upo ka lang dito sa ilalim ng mga kakahuyan. Ayan naman. Ayan naman si Chucky. Ang tagal kasi niyang hindi nakapunta dito. Kaya tinan nyo. Para namang sige na, baba na. Sige, baba. Ipaparking natin doon. Tinatanggal na yung bangka doon. Eh, mabigat naman. Nilimasan eh. Walang panlimas. Sakay tayo sa bangka.
Are you really scared? Hi ka dyan. Dito sa inutan ka sa ito, parang timbang tayo. O sige na, sakay ka na muna. Ha? Sakay ka muna. Sige na, oh. Doon ka nga sa inutan. Hi kayo dyan. Hi. Okay na. Yan. Si Manifi lang aming Tayo, okay, tayo. bangkero. Matihid kasi. Wala ka mga labog. Hindi yan. Bye-bye! Siguro pa doon ito pinay. Ate, digdig ka na daw ang tukaw. Ayan, ano pa? Just Sige got pa. us to the hair. Ala, sige nga ito. Sige nga ito. Bye-bye! Alangoy. Gusto may patungan. Saan tayo? There's a shark here. Yan sila. I can hold the bottom. Doon na kami sa parking. I can hold the bottom of the boat. Dito tayo mangkat. Masagwan tayo. Oh my God! Huwag mong gusto ko nandun. Saan tayo? Are we really gonna go? Nagsasayad na. Sayad na. You're the heavy one. Ayan, ayan. Yan na, dito naman sa kabila. Ayan, tama yan kay Emil. Baliktad ka na, Bibi. Yan, ganyan. Harap ka dito, be. Pagal na. Pala. Yan. Tinusok na lang. Ako ng tubig, bye-bye na yung inaano nyo eh. Labo yan. Si Papa naghahanap ng lukan. Tuhoy sa Bicol. Ano yan sa Bisaya pa? Tuway. Tuway. Tuway sa Bisaya. Tapos lukan sa Tagalog. Tuhoy sa Bicol. Yung dalawang bata Gano'n Hindi tayo? nagsasawa. Tapos bato. Meron nga. Matabang na yan. Laki Ayun pa may mga shell. Enjoy na enjoy yung dalawang bata First time maglaano ng bangka.